Bicol. Hi guys. The Bicol, Philippines. Bicol province. Hapon na. Kumusta? Lakad is life. Lakad is life. Good. Nagtro-tinawa. Nagtro-tinawa ba? Bahala man. Solo. Thank you po. Aray ko. Daan. Lakad. Hello. Good afternoon. Hi Todd Fuller. Good morning. Good morning there. Good afternoon here in the Philippines. Good afternoon. Good morning there in US. How are you, Todd? Can you give please thumbs up? Thank you. Hello. Beautiful day. Yes, beautiful day here in It's a beautiful day. Beautiful day. I'm good. Thank you. Always welcome. Thank you so like. Thank you for the like, Todd. Thank you, Todd. Thank you so much. I think about you a lot. Thank you. Why you think me a lot? Why a lot? A lot. Here, we have a the rice farm. Thank you so. We could farm together. Okay, farm together. You have a You have a ba yun? You have a farm there in US. Maybe you can you can hire me farm worker. How old are you, Todd? The bridge. How old are you, Todd? 59. Wow. Eliza Jimenez. Hi, Eliza. Good afternoon. Hi, thank you sa 11. LOL. LOL. Bakit? Bakit, Eliza? Am I tall? I'm too old for you. Too old? 59 is not too old. Hi, Cheryl, bad girl. Hi. Hi, bad girl. Why bad girl? Eliza, bakit? Thank you. Patamsak naman. Salamat. The rice farm. Look. Hi. Beautiful life. Hi. Salamat sa sa panonood. Thank you sa 11 million viewers. Silent viewer, thank you. Thank you so much.
You have a nice farm too. Yeah, I'm not, I'm not my own this farm. I'm just work this, Oh, are you feeling in the farm? Feeling, motivated. Feeling relaxed. Hi! Hello! Feel relaxed here and at the farm. Rice farm, beautiful. Feel so relaxed. Nakatanggal stress. Liwaliw ba? Liwaliw. Sana all. Yep. I'm back. Hi, Thermo. Are you speak Tagalog? Yeah, I speak Tagalog. Nag-English kasi ako kasi si Tad. Ba yan? Si Tad is English. Kaya I speak English. Me too. Hi, I'm back, Thermo. Hi, Thermo. How are you, Thermo? How are you guys? Hello, kumusta ka? Mabuti naman po. Pero wala akong daanan dito. Ba? Ay. Oh my God. Ba't ganon? Wala madaanin. Okay lang daw. Okay lang daw siya. Okay. Sinong siya? Bad girl. Sinong siya? Char. Oh, sino nga? Nagcharot ka? Sino ba? Hi, hamburger. It's me. Okay lang daw siya. Ikaw po. Yum again. Okay lang daw siya. Baka okay ka lang. Ako ay bata na, Harun. Okay. Bata ka pa, Thermo. Ilang taon ka na, Thermo? Thermo. Parang thermometer, no? Thermo. I'm 6 years old. Kabata mo naman, Kabata mo naman, ba yan? Yum. I'm 7. I'm 7 ako, okay? Bakit mga bata sa live ko? What's happening? What's wrong? Mag-lemons. Thank you. I'm 13. Ako 13. Si bad girl 13. Bad girl yung number mo pangalan pang bad na. Ay yung number mo pang bad na. I'm 13. Grabe naman, bad girl. Pag sobrang malaki ka na ay oy, bad girl. Ay, oy. Ay, neno. Distraction niya. Sana all maganda yung palay. Mapalay sila. Hi. Beautiful love. Hi. Even though la, si Thermo.
pala sa term mo. Aray. Oh my God. Even though 7, 6 lang ako. Wow. Babata nyo pa. Squid Game. Ate Cheryl, ilang taon ka na? 40 years old na ako. 40. 40. As in 40 na. Baka na matanda pa yung wait. Ang anak ko 8 years old. Oh, matanda pa yung anak ko sa inyong dalawa. Ano pala ako 23 na. Okay. Ba't sabi mo kanina 13? Beautiful. Even though, oh my God, maging open. Maging open pa din. Sino 40 na age? Ako, 40 na. Ako ang 40. Bakit? Masama ba? Nakapoy na ako. Hindi naman, ma'am. Ba't galit ka? Ba't galit? Bigaw. Hi, Bornok. I'm here na. Hi, Jeven. Shoo, Jeven. Jeven. Makiagi. Hindi ako galit. Nag-evil emoji ako. Hi. Saan ka pupunta? Dito sa Kubo. Hindi, medyo. Kikilig ba? Kikilig! Kikilig, tita! Kikilig ba kayo tita? Nakikape ako. Nag-ano kayo? Ba't kayo? Nakikape. Okay. Kumusta, Kevin? Kumusta, Kevin? Kumusta, Bornok? Hi, Jeven. Where are you? Lippy doon. Ano daw? Jeven, ano? Ano, Jeven? What, Jeven? Aray, Diyos me. Ano, Jeven? Ano sabi mo? Lippy Don D? What is that? Okay, alright. Okay, alright. Kumusta, Bornok? Bornok, gusto mo manok? Makapi lang ako. Kapi tayo, Gires. Where, sabi niya coffee na. Ayaw ba bang?
Malaki ako nga. Maano ka? Sige, pag bunggo ayun na cellphone ni tita mo. Ah. Ito na, paano nga niyo? Siya tayo nagilamon. Oo, nag-abo na yun. Ano ito nagilamon siya? Ang gusto ha? Papahali sa trabaho. Madaw naman tayo ulit baga ni Grace. Ay! Sa'yo. Ganda ko sabi mo na Grace na siguro ka ngayon. Labing problema. Oo. Grace, ito kang nasama doon ng manay sila. Ay, ano na ba ganun? Bagong nilat inyo. Tapos nagkakalot ko ng bukol. Ay, ano? Sabi niya. Ang kabal, may ano man dito. Nagkakalat ang bukol sa nanay niya. Hanggang sa baga na. May komplikasyon na yun. Sabi ko. Ito nga niya, ano, pwede ka din nga. Nagkakalaw. Garabianan. Ipasira na ka mo sa sayo. May sayo na naman. Nag-init ka po, be? Oo, butong pidyan na ito. Ay, bawal ka song baby. Nay, taas mo na lang. Yan. Dio! Kumusta? Ano? Pero naman sayo lang. Ang patay. Kapakinabahan pa ang kaha. Sa'yo manimanay sila. Papa, mama, sabi mo si Papa, hindi mo sila siya mag-uwi. Kaya mama, nasibig na problema si manay sila minsan sa pagbahog. Nasibig na problema si manay sila minsan sa pagbahog. Abo na rin ang ulan sa ilaw. Si Bimol, ang problema mang kampapay kaya ang pagbahog ng urig. Sabi, inakagad man siya sa mga bata niya. Inakagad man siya ligro. Sabi ko pag ano ko, mahatag man ako kampapay. Sabi ko pa nung Grace, pero ano, malayo ng gudan ano. Pag importante yun sa isa na pamilya mo, na nalulumduman niyo ito, may maugma na pag ano, lalo ka nalulog mo. Kaya baga naghali ako dito, baski di diyan, nagtiyos ako di na, baski na asik-asikan kami. Tiyos ako di baski, Dili kay sira pa no bagan. Pati na pamilya. Bagan mga ano sabi. baski tiyos sila, at least, Ano sila? may unit sila. Magayon na namin rokudan nila. Baga magbabatada sila. Para yun ang mga karulugan sa Oo. Grace. Ano talaga sira? Si Grace, naka-istorya. Ano ang pag ano pa lang ni Grace, ang pagpato pa. Kakapod ko pa siya sa magayon siya. Ano ini pag may ano sa kamera. Diri siya madamo. Oo. Pag may ano may okasyon sa kanila, masabi sila, ini para ini kan ano, ini ko ang na ano ko sa kanya, maski diri mo siya kasi personality mo, di ba ano. Ini para kan mo, ini para kan mo. Tagang Wala siya pakialam ko na ano babating sa diri siya na Bakal sa dati na pagpabakal ni Rasan Oreg. Inaano-ano pa sa Negri si Igroy. Pinadahan pa kami ridisan andok. Gabiho na. Kaya pala ni Papa tapos tinangtagan pa ang mga bata kasing kwarta ni Igroy. Gayon siya. Kasi kapag ano yun, tatagan din siya ng mama. Kay bukod pa sa nanatay. Oo. Kasi iba ano na lang sabi ko. Gustugon mo lang rin ang buot Ano mo. sa Kaya tamsak. pagsubok man lang yun. Grabe. Kaya mo yung Mabagaan sabi sa ano. Bata pa ako. Aram, ano, ang sugot. Di kami makato sa simbahan. Di kami makato sa mga makasalano na. Makato yun sa Mga banal. mga banal. Andiri nagkakasala, mga yung susugutan. Yun na naman. Yun yung kakatong san sugot. Kay, ano nila yun. Ang pala mo sa Diyos. Ano mo pa, halawigan mo pa. Kaya ang sugot, diri ka suntaan ka na, diri ka magkasala. maungon ni atog Garibi ito sabi ko sige hidian mo lang kay para baski pa paano mabawasan ang pulusan ano mo dugan mo. Kahit minsan irog man ako sa mga mas maganda na nahihibi mo. Sabi kay paano man na intag di ako nakahibi sa mga panahon ko na Alam mo siya, ano,
Pag-abot si Grace dito na sa ano, tira ng kadlaw sa ko, akay na nangyayat. Mahupos si Grace. Di sabi ko, ano mo lang, ano mo, kung makapabos ka man. Sabi ko, mahupos si Grace niya. Pero parang pinagbagsak sa lawat yung mama niya. Kaya gusto nang punta ni Grace dito ng para mama. Habok na sa kanya. Habok na ni Laraida. Oo. Naihay si mama niya. Dili kay, importante yung si Grace niya dito. Baga medyo ano sa magurang na babae. Asikaso talaga. Si mama, asikaso niya. Hugot ang sangkot sa mama. Pero di rin niya aram si Grace. Ano, barako si Grace yung kasi. Ano, kapag nagkahibit man niya kami na doon ni Manang Sita. Pagkano mo, bayan ang pamilya mo, mapangat ka na okay ka lang, pero saan mo? Aya! Dali ka maninayan! Tada mo, paano? Koya! Karibok. Makataw ka man na ino, sabi ka, akay, humapit daw ako muna dide, bago nga makairog sa niya. Ano talaga ito siguro kayo? Sabi niya yung pag ako na na nailig ako ng mama na nahigi ako. Bahugi daw yung bali niya. Yung kay marbukon siya. Ay, mo na gina. Amo. Pag nailog na amo, mauyog. Hi, thank you sa 3 million. Sa 3 thumbs up. Salamat po. Ikaw pa rin palang hanap-hanap parapan. Da-da-da-la-la-la-la-la-la. Ang iyong iyakap. Parap, sirap. Sirapeng. Ay, mudo ko daw. Sinapain. Ano ba yan? Ano mo napin? Sanan mo napin? Ano? Sa agang hapon. Piratin mo sa kantoy na muli. Ano rin yung tiro ng bahay. Wala na magbado sa kaprap. Pinagdararan lang nila dito. Sabi ko, daghanon daw na ako niyo. Di bado. Di mo may kasurong. Andahan ko niya. Kapantaon lang na bado. Mga bado ni kaprap. Pinagdararan na tulitan ni Tantoy. Paano? Kampapa yun. May yung palit na ako. 50 sakot yun. Paano nangyay yun? Ano nga, si Papa niya. Hindi naman ganyan gano'n. Kaya dito lang siya sa bagsakan. Pagtaka lang siya kwarta. Ano maniyaga ako maniha. Pag-ano mag-ano talaga. Ito siya mapahingay siya. Pag maanasat mo siya, manong problema siyang pangbahog. Halimbawa, may pangbahog ka man, an mabahog pa. Wala mang problema ang pangbahog. Ang pangbahog. Ang pagbakal. Kaya pag-alon ang kwarta niya na ako. Pag-alon ang kwarta niya na ako. Bada. Tapi na siya rin kayo. Nainit na niyo. Nakakata kita ba ba? Jalapin. Grabe yung gini sila. Ang kanain ni Kapi ha. Ha? Ang kanain. Dili. Unang ko lang. Medyo kay siguro yung Kapi. Yes, ito sabihin ko yung isa ko. Ha? Sige. Tama. Makapi ka? Sabi ko nga, kakahapon, dito na nagwara ako dito. Nagilan mo dito din. Kakahapon, magkaon ka na ano ka lang. Kamote akong sinanla. Kaya ng kamote mo? Ito ga, hanggang kahapon. Oh, yan. Angin na pamawan. Salamat! Sa Fireman, thank you so much! Hello po! Naubos pa lang ka ha. Hindi na naangga. Balo ni Gio kamote. Ha? Balo ni Gio kanina, kamote. Kamote? Sabag niya may kamote. Ito ba ang balon niya? Tulo na isa diho. Naubos mo yun.
Agayo ko nung si Ma'am niya sa kanila. Mao yun, magayon talaga eh. Pangbalon sa bata. Kamote, Ito wala mo may. kwarta pang balon sa imo ha. Sabi kamuti na lang mama, nagkaon siya kamuti. Hello, song! Para, di magbabago, ikaw ang hanap-hanap ko. Sira, para. Pira dayag lapin! Gigigil ako! Pero manibunso. Sabi mo na paghingi, puro pagsubok. Puro pagsubok noon at ngayon. Hindi ko malampasan na ni yung Grace. Sabi mo, hindi ko nakakayanan mana. Hindi ko makayano. Kay minang ito sa imo. Kay puhang ka ni Asley. Dili ka magsuko. Ngayon na dako na pagsubok na mami sa Sabi ko, isipin mo na lang ang bata mo. Lalo pag sabi ko man sa Igroy, puro problema, bagong tama. Kamot niyo gang. Sabi ko pa sa Igroy, intindihan mo si Grace. Kaya mapagalo mawaraan magura. Lalo na importante yun sa kanila si Papa niya. Mapagalo pag maano. parang perfecon baga ang pamilya. Maano. Oh, yan na! Pumuyo ka na! Kura-kurahon mo si Igroy na mag-accident si Tantoy magkulit-ulit saan. Ayos bila naman siya, wala naman siya mga puti. Bahala na siya. Salamat sa Ngulong-ngulong man liwat yun. Ha? Ngulong-ngulong man. Sinang? Si Bimbo, si Tantoy, pag iba pa uli. Ay, nano ka. Mapagalong pagpauli yun. Ano man na dito na yun sa bagsangan, kay naruyagon dito. Si Gio man, tabo man dito. Ano man na dito na yun. Hindi may yan. Toxic pa no ko nun. Toxic di pa nun sabi. Kontra ko na ko sa to sa ano dyan. Grata dito na tita ko. Sabi ko, kontrahon ko na sabi niya. Ama pa daw mo, oo, ay kontrahon tayo ka. Gusto ko, tumitoy ko na mo. Gusto ko pa nung sira. Paghahanap ko, gusto ko yada sira. Hanap sila pa. Ay, ganyan. Ay, Si Tantoy man, nagtungayan sa luyo, nag-uuyag. si Tantoy man, napag nagreklamo si Toy, kay Perni wara. Oo. Pag inahanap ko to, renahin si kuya mo. Sabi, natanggal na ko sa inyo kahanap kuya, marabakong kapag sa bagsangan ka, dapat mag-uli-uli ka na lang didi. Mabaga. Sabi ko, banahan, hindi na si kuya man mangisod, baliktad na. Ay, wala na laping, wala na. Laping, hugot na laping. Laping. Di magbabago, ikaw ang hanap-hanap. Hi! Si Laping, si Hi Laping. Si Hi Lapingin. Laping. Ay, Laping. Si Lapingin. Hi, bakit tahimik na? Tahimik lang. Ha, wala na, ubos na. Tahimik na, wala na nagkwento. Anyari, wala na kwento. Kape tayo. Hoy, Rapa. Kape hands. Brownout nga yan, brownout dili. Dire, may ilaw didi. Ma, Oo, nag-charge nga niya ako sa ano ho. Sa ilaw ho. Dapat yung ilaw. ano ilaw? Pa-charge daw. Hi! Mamaya. Pero wala ilaw sa iya. Pagabot ko, kanabot pa lang ako kanina, kaya may orientation kami. Nabot pa lang. Arapa. Wala kuryente. Iya. Hi! Bakit tahimik? Wala na. Thank you sa thumbs up. Thank you guys. Salamat po. Hi! Thank you guys. Salamat sa nag-thumbs up po. Thank you so much. Bicolana. Hi! Hello! Sino?
Pag nagutom na nakaliin. Wala ka mo makakaon dyan. Nagutom Wala ako. mo nang pagsugna kanina. Kaya ni Saruda ko inuna sa aya. Ang dami na sinangga, mga pinakaako kay Gigi. Ay, si Gio. Ito karaiban. Tapos na ito mag-assignment. Muna, gigigil ako. Hello. Hello, Pilipinas. Hi. Say hi. Say hi. Hello, hi. Hello, hi, world. Di magbabago, ikaw ang hanap-hanap. Thank you so 4 million. Salamat po. Hi. Aray. Hi. Hello. Ay. Hindi ha. Hello. Yung papa. Ay, na si Papa mo. Ito, papa. Hindi, di mo yung Papa. Baha dito ano nga, salog, Di. saluyuho. Baha? Baha, baga umadad. Ba! Uy! Wala makaon. Wala. Ulit-ulit ha. Ano, kamuti? Hi. Ay, Sugnaon luto? ka ba? Basugdaon pa. Ay, yan. Pwede man, maski sugnaon. Daghan, maski tulo. Tulo talaga. Tigsaraw. Daghanong kami. Ay, po. Ay. Kaya nga pagkato kanina sa bunta tulugan. Ito sa luyaw. Wala. Doon na lang. Ay, pero man lang. Ay, ayun na sa naan. Tama na. Kay bro pa ang Lalo pa mahawal yung mag grabe yung sinunod. Hala. Tay, bawal ka sound. Hoy, Ay, rin pagpapainod ka pa. Ay. bawal kasi may naikok. Mga manok. Dito ka pa bang ha? Kanan. Dito. Kutog sa mama. Ito si mama ka. Dali. Back out ngayon sa Reza sa Urilan. Ha? Back out. Sana rin. Ang uri. Sinang? Si Reza. Din. Panlimbol kunta mama ko ba. Kambimbol. Ang pag-una ni Reza, 120 ano rin. Kay ano rin. Sa birthday ni mama niya. Gia! 200. Pero kataon si mamay niya. Ha? Pero makataon. Si mama? Niya. Ubot daw. Kali ako daw kasi niya. Ay,
I don't like it anymore na. Give mo si Papa. Wala na. Tahimik ng ng GC. Ang ko, nanonood na lang, talahimik na. Sige. Ala-alang kasama mga sandaling dati anong saya. Okay, alright. Okay, alright. Okay, alright. Okay. Nay kape. Nagutom na. Nano, linubong mira. Dire, kinarni ni. Diro, may nagsasabak sa bye-bye. Punan. Kaya gagara man ang ubukon. Ha? Ubukon. Dalang pangkang nitong kan ayi. Wala maganda si ayi. Ito pa dito. Nang tutokso na naman ini si Jeep. Good! Sabi ko na puro itong panahon, tangkal niya, babae, yung puro susunod. Mainiton pa talaga. Sa pag-ano ni Idan sabi. Bagtakin to ano. May pagkali si Idan. Ha? Pagkali. Oo, nagkani. Banta kong sa init ha. Oh, ano ko no, isto ko no yun. Banta ko niyo, parang puno ko. Yun kung tao, ano na kabagayin na lang? Yun ho, magayon na naman. Aray, Doon ho, kagayong-gayong dun sa ano mo. aray mo doon si Manila. Sabot nga lang ang dalan. Magayon ang baga. Diri pa yung bahaon, kay tagas na lugar. Oh, di mo tayo Pinabakan lang ka na. na ate Siren? Ha? Pinabakan? Aray. Okay. Ang ko na ito na rin na, di na rin pa kaso. Eh, dinugod dito nang ang tatay. Hmm. Pagtangan. Kaya nito kay mabuhay na alaw na puday. Okay, may, ano yung, pinarok mo na eh? Ay, alam mo yung, Pura man yung pagpuro ka kasi nag-ano sa manong. Nagigay doon kanina. Pina mo na. Nagigay doon kanina ano. Ay, bali yung nanoy na. Pinayan sana. Bakit to? Nirog-irog niya sunho. Ano. Ay, ito na. Daraw, di na Dinarap ka doon eh. Ay, lang. Sino ka po? yeah, tulo lang. Mabulang kahapon na. Ngayon man talaga do. Stroke talaga yun. Sabi ko sa kanila, kagabi na imod ko yun. Puro susunod yun. Baga mainin mo ito baka kagabihan. Dapat ano siya ha, paghali niya, tanggalo niya. Para ang hangin. Anmoy, ano. Mas ganda di ho. Dito lang ang aliyon niya. Mga yun. Ito mainin ito sa salon. Pinurukot sa mo. Hi, Dia. Yan to. Guys, ang laki yun. Ayot na ano. Sayang. Pero na lang yun, di ba? Hindi mo ganyan. Kaya nagpilit-pilit dito.
Ah, buhay pa. Namatay yan to. Dinala sa bagsangan, naka-recover. Pag Ano yan, ano lugar? ni Grace, dinara dun ho. Pagkahapon, inimod niya, hinatay na. Tapos niyan, ano yan? Ano yan? Dakot na yan to na namatay. Pinakadakot liwas. Okay lang. Dito, wala mga kabantay talaga sa wala. Aray. Doon, sa kanila, wala dumaka, ino-ino. Pero sabi ko, ano ako atap? Naman doon nagdaagi na tao. Sabi ko, balik ang lungidan, stroke yun. Yung kairog-irog niya son ho, kaya nagpapaig niya inyo. Kairog-irog niya son. Nakalive ako sa YouTube. Eh, ano mo na lang, sabihin mo dito, hanapon mo. I-forward mo na lang ako. Kapira na minuto mo. Boy, yan, nakakapit. Agit ako. Kaya, ipag mo. Pero bawa sa si Papa yung kamute, si Mama ita. Ayaw. Muna na pagkakaon si Papa. Si Papa ay nagkakaon yung sambawal niya. Nagkakaon. Oo, sabi niya para may bulong man. Aron dyan to, nakainumun siya. Ginom dyan? Nakainumun, sabi ni PJ, sabi, mainom daw si Papa ay. Sabi, ay, dili pwede. Mainom-inom na naman. Ingrata na naman ako. Oo. Ay, dili pwede. Ayaw ay, sabi ko, ayaw pag nanggad, pagbabakalan yun. Wala pa ng lawas minsan araw. Very may ano sila, parang namamat, parang siguro pag na-stress kita, parang Hinahanap ko ang lawas na yan. Para, pero bihira man lang yung mangyari sa kanila. May time na gusto niya. siguro. Sabi ko, insabihan ko kanto ko si Papa, ganyan, ano, ay, di ka nanggad mag-inom. Ayaw, tama na, muli ka na. Nadumduman ko san bata pa ako. Ako anong sugo ni mamay, kaulian na si Papa yung dito, nag-inom dito. Sabi, abo ko ma, ikaw na. Paturokli niya. Pero lambingan mo nga. Ito tinapay ko. Kulugunan sige ko sing kalapa. Pag maturog kay taas mo. Kaya yan, hali ako dito. Sabi ko, hindi ako maagi. Na ano, no, kaya makakagto pa ako sa ano. Sa pisina. Kalimatin pa ba? 30 tamay? Sobra 30 tamay? Kapakala? Ang sayo na ano, 92 kilos, ang sayo 50 kilos, magkamanghod yun. Sire. An orin ni Oo. ano Marte, magkamanghod, ang sayo 50 kilos, ang sayo 93 kilos. Ano na, oh? Oo, Yan. ito na yun. Naurihan ang sayo. Kawatan pa si Bunso. Ito pa siya. Ay, nang iba, ang ulo, tinapo. Nakato na ako. Nanay tag. Nakato na ako. Backlight na naman. Ano pa? Kanina pa ako sinlakaw. Kape mo ho, matilis na. Ay! Bubasahon ko man lang yun. Ako mo sa meeting, kaya ma-attend ako meeting. Para sa moving up. Ang meeting sa aga. Sana ako no, mag-attend lahat. Tama yung pag-attend mo. I'm going home na. Bye-bye. Bye! Kamutin. Tiya din na. Bye, Lapeng! Bye-bye! Bye! Ito na. Ang ano saan pasakay? Tagailawad. Bye, Lapingot. Bye-bye! Taga-Iraya, Taga-Ilawod. Bye-bye! Diri ko maagihan si Dada dito. Kay, baha dito sa luyo na ano, dalan. Baha, ends. Going home na.
Aray. Way. Oh. Kalimutan mo na yan. Sige, maglibang. Double kan bulusan. Sana all. Hello, ganyan sa paray. The rice farm. Hindi oh. Gandahon ang parayens. Beautiful life. Beautiful day. Beautiful life. In the winter, under the green sky. Aray ko. Even though you're so far. Beautiful life, beautiful day. Matagal ako na tinatago ang puso. Alam mo ko'y umiibig sa'yo. Pati mo pansin ang tibok itong titib. Kaibigan naman pala ang tingin mo sa akin. Kung ba siya mamahalin mo pa? Kung ako ba siya iibigin mo ka lamang. Hindi nang ganit. Aray. Ano ba yan? Nagka-dorasmag na. The rice farm in Bicol. Ala na. Oh. Bakit kailan ang puso ay masakta? Salamat. Wala na tahimik na nangyari. Ano ba yan? Aray. Pains. I come to know the rice. Aray. The rice farm. Bahae. Wag ka na umiyak. Wag ka na. Tulad mong ibig, sanay naman magising. Wish sana bawat bukas. Aray ko. Ano ba yan?
Sana bawat bukas ay Tata sa puso kailan pa man. Cagayan. Dito sa puso ko. Dito sa puso ko ay sana bawat bukas tahimik. Tahimik na ang comment section. Anong nangyari? Baka ano naman, hindi ko na naman nakita ang nagko-comment. May something wrong naman. Look, the sunset. Ah, beautiful sunset na. The sunset na, the sunsets. The sunsets, parang daming, dahil ko. Aray. Aray. Dito sa puso ko. Beautiful sunsets na. So, bye-bye na. Bye-bye. Bye. See you next live. Thank you so much. Bye-bye. Dito sa puso ko. Bye-bye na pero hindi pa nag-end. Nangyari. Aray ko. Bye-bye. See you in my next live later. Manipulating people. Bye. Dito sa